Magandang araw sa inyo lahat. May dumating na naman na bagong package from Lazada. Ang laman ay nakabalot pa. Yan ang laman ng ating package. Transcend card reader RDP8 USB 2.0. Supported the SD card, SDHC, SDXC, UHS1, MMC, microSD, microSDHC, microSDXC, compact flash cards. Ayun ang kanyang cable niya. Yun. Transcend microSD, microSDHC, CM, SD, SDHC, MMC. Tatlo yung slot niya. May rubber footing. TS RDP 8K. So siya ay 5 volts, 0.5 ampere. Okay, may plastic pa. Ito, plastic pa niya, oh. May plastic pa siya. USB slot. Asan yung cable niya? Ito ang cable niya. Kunin natin. So ito yung cable niya. Aba, sarado pa. Buksan yan. Ayun. Naka-cable pa. Cable tie. Okay. Siya ay USB 2.0. Diba? Ito ay micro USB na medyo luma ng style, oh. Sasaksak natin sa butas. Ayun, eksakto siya. Bakit? Okay, bakit ko ba binili yan? Kasi meron ako lumang USB card reader. Ito yun, oh. High-tech. Luma na siya. Nasira na. Ang kanyang cable, ganun din halos, eh. Yun, oh. Nasira na siya, kaya bumili ako ng bago. Ito yung luma ko. Ito na ngayon ang bago nating card reader. Halos magkasilaki, oh. Kaya lang, 3 lang slot nito. Okay? At sukatin natin. Siya ay 45.7 millimeter at 76.4 millimeter. Thickness niya 15.1 millimeter.
Subukan natin ang ating mga cards. Meron ako ditong mga cards. Ito ay micro SD XC. Micro SD XC. Ito yun. Meron akong micro SD 8C. Yun. At meron din akong micro SD 8C. Nasaan yung laman nito? Ang laman yan ay nandito. Dito natin kukunin ang ating card sa ating Zoom audio recorder. Nandito sa loob. Dito natin gagamitin yan. Yung recorded audio natin ng ating audio recorder. Dito natin ilalagay sa Transcend card reader. Micro SD HC. HC siya. Ito yun, no? Micro SD HC. Tingnan natin kung kasya. Nakalagay dito, micro SD HC. Tingnan natin. Ayun, kasya naman. Ayaw. Pag nakaganon. Yun. Diba? Kasya siya. Kasya lang. At itong dulo, sasaksak natin sa USB 2.0. Ito ay USB 2.0. Nakasaksak na ang ating micro SD HC ng ating audio recorder. So yung recorded audio from Zoom, lalagay natin dun sa card reader para mabasa ng computer pag nilagay sa computer. Okay, kasya siya. Ngayon, balik natin. Okay. Buksan natin. Ayun. Yan ang ating sound recorder. At subukan naman natin itong asa ng SD niya. Dito, SD card. Kunin natin. Ito naman ang gagamitin natin. Yung SD card ng Nikon Coolpix waterproof camera. Okay. Buksan natin. Andito yung kanyang SD card. Malaki ito. Ayun. Ito ang size ng SD card. Ganyang kalaki. At subukan naman natin dito sa ating card reader kung kasya. SD card 32 gigs SanDisk Extreme. Aba, para sikip ah. Ayun, kasya sa SD card SDHC. Okay, so dito ang SD card slot nya sa pangalawang butas. Tatatlo lang yung butas niya, isa malaki oh. CF malaki. Yan, kasya din ang ating SD card at saka yung ating sa micro SD HC. Okay, so balik natin. Balik natin. Lagay lang doon. Okay.
So yan ang laman ng ating package. Transcend SD card reader. Okay? Thank you.